Sa mga unang araw ng Winter War ay napakaraming casualties ng Red Army laban sa Finland na kanilang akala ay madali lang nilang matatalo ang pwersang militar ng Finland dahil mas marami ang kanilang kagabitang pandigma at mas marami ang kanilang mga sundalo at sa loob lamang ng ilang linggo ay babagsak na sa kontrol ng Soviet Union ang buong Finland. Pero sa halip ay kabaliktaran ang nangyari nang magsimula na ang digmaan. Ito ang kwento ng Winter War, digmaan sa pagitan ng Soviet Union at Finland, ang pagpapatuloy ng pag-advance ng Red Army sa Finland, ang bakbakan sa Western Karelian Isthmus at ang pagsuko ng Finland sa Soviet Union na siyang tumapos sa digmaan, ang pangalawang parte ng ating series tungkol sa Winter War. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Matapos ang sunod-sunod na pagkatalo ng Red Army sa mga unang araw ng digmaan sa iba't ibang defensive line ng Finland, ifinukos ng Soviet Union ang pag-atake ng kanilang puwersa sa Western Karelian Isthmus malapit sa bayan ng Suma at Lake Mulaniave na dinidepensahan ng 1st at 5th Finnish Division na nagresulta pa rin sa pagkatalo ng Red Army sa area. Pero nagpatuloy pa rin ang digmaan hanggang sa buwan ng December. Patuloy rin sa pagpapadala ng mga reinforcement ng Soviet sa kanilang puwersa sa lugar at sinubukan ng 24th Division ng Red Army na itulak ang puwersa ng Finnish 1st Army Division malapit sa Lawa. Pero hindi pa rin ito umepekto dahil sa sobrang lakas ng depensa ng mga Finns sa lugar. Kaya gumawa ng bagong plano ang Soviets kung saan aatake ang 123rd at 90th at 130th Divisions ng Red Army ng sabay-sabay sa western part ng Finnish defensive line. Malapit sa bayan ng Suma, ang planong pag-atake ng Red Army ay ipapatupad nila sa December 17 pero napakahirap ipatupad ng kanilang plano dahil sa mga panahon na yon ay kasagsagan ng winter sa Finland at mahihirapan sa paggamit ng Red Army sa kanilang mga tangke dahil sa sobrang lamig at kapal ng snow sa lugar. Kahit ganun pa man ay pinatupad pa rin ng Red Army ang kanilang plano at inatake ang defensive line ng mga Finns gamit ang kanilang artillery. Binomba ng Red Army ang kanilang mga kalaban at sinundan ito ng pag-atake ng 90th Division direkta sa Finnish position. Pero nag-counter-attack din ang mga Finns sa Red Army at nagpatuloy ang kanilang bakbakan hanggang sa December 22 na nagresulta na naman sa napakaraming sundalong namatay sa puwersa ng Soviets. Pero sa sumunod na araw ay nakapag-advance sa mga Soviet tanks sa lugar na sinunda naman kagad ng pag-atake ng 123rd Soviet Division. Tagumpay na nakapag-advance ang Red Army malapit sa bayan ng Monoso dahil sa kanilang mga tangke pero naiwan ng Soviet infantry dahil sa bilis ng pagtakbo ng kanilang mga tangke at dahil na rin sa matinding lamig sa lugar ay nahihirapang kumilos ang mga sundalo ng Soviet infantry. Kinahaponan sa araw na yon, ang 35 Soviet tanks na nakapag-advance sa lugar ay madaling pinagbobomba ng mga Finns dahil wala itong infantry support. 23 tanks ang winasak ng mga Finns sa bakbakan. Sa sumunod na araw, sinubukang muli na mag-advance ng Soviet pero sa panahon na yon ay inulan na sila ng artillery shellings ng mga Finns at napilitang umatras sa mga Soviets pabalik sa dati nilang posisyon. Napakaraming casualties ng Red Army na hindi man lang sila nakapag-advance kahit ilang kilometro man lang mula sa kanilang posisyon. Habang sa bahaging west ay tagumpay na nakapag-advance ng isang divisyon ng Red Army pero nag-counter-attack ang mga Finns at naibalik nila ito sa dating posisyon sa kabilang side ng Finnish defensive lines pero patuloy ang bakbakan kahit na hindi makapag-advance ang mga Soviets ay hindi rin naman ito kayang paatrasin ng tuluyan ng mga Finns sa lugar. Kaya nauwi sa stalemate ang labanan pero lugi pa rin ang mga Soviets dahil sa dami ng kanilang casualties araw-araw at pagkawasak ng kanilang mga tangke na palaging tinatarget ng mga Finnish artillery. Kaya nagpadala ng telegrama si Mersikov, ang komanda ng mga Soviet sa kanilang headquarters na nagsasabing hindi kaya ng kanilang puwersa na pasukin ang Finnish defensive line dahil kinakailangan nilang wasakin muna ang bawat bunker na nakapalibot sa lugar para mapasok nila ito.
pero imposibleng mawawasak na ito dahil sa napakalakas na depensa ng mga Finns sa lugar. Samantala, habang patuloy ang bakbakan sa bahaging south ng bayan ng Suma kung saan nandun nakakonsentrate ng buong parsa ng Soviet sa lugar, ay nagsimula na rin dumating ang 6 na divisyon ng mga Finnish Reserve Troops at dumiretso ito sa southwest ng Suma. Ang kanilang objective ay palibutan ng Soviet Division na tuluyan na itong wasakin, pero dahil sa walang koordinasyon, biglang umatake ang mga Finns na tagumpay namang naitulak pabalik ng Soviets na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit sa 2,000 Finns soldiers. Samantala, sa kabilang side ng labanan sa Rio ng Ladoga, Karelia, na dinidepensahan ni Commander Heiskanen at ng kanyang 2 infantry divisions, ay hinarap ang pwersa ng Red Army na nakapag-advance ng 90 kilometers inland sa loob lamang ng 10 araw. 2 divisyon ng Soviets ang didiretso at aatake sa Lake Ladoga, habang isang divisyon nito ay mag-a-advance pa norte. Tagumpay na naitulak ng Red Army ang mga Finns sa lugar at nakuha ng Soviets ang strategic na lugar ng Swayave. Sinubukan namang mag-counter-attack ng mga Finns, pero sa pagkakataong ito ay natalo na sila at napilitang umatras sa labanan dahil sa mas superior na puwersa ng Red Army sa lugar. Laban sa mga Finns, sa bakbakang ito ay napakarami ng casualties ng Finnish Army, kaya nagsimula na rin umatras ang ibang Finnish units sa labanan. Habang patuloy ang labanan, biglang tumindi ang lamig ng winter na umabot ng minus 25 degrees Celsius ang lamig sa lugar. Kaya inutos ng Soviet headquarters na itigil ang kanilang pag-advance at depensahan na lang ang kanilang posisyon dahil sa tindi ng lamig sa rehiyon. Pero sanay na sanay ang mga Finns sa klima ng kanilang bansa, kaya noong December 20 nag-counter-attack ito sa bayan ng Naatoya na nasa kontrol ng Soviets, kung saan konektado ito sa napaka-importanteng Loimola-Pitsieke Railroad. Pero hindi nagtagumpay ang mga Finns sa kanilang pag-counter-attack sa lugar, pero nagpatuloy ang bakbakan ng magkabilang puwersa sa lugar hanggang sa katapusan ng taon, kung saan ang Red Army na naman ang may pinakamaraming casualties sa bakbakan. Sa mga sumunod na araw ay nagpatuloy ang labanan hanggang sa nakapag-advance na inland ng Red Army at napakalayo na nito sa kanilang supply lines, kung saan tinake advantage naman kaganito ng mga Finns at inatake ang Uma, kung saan doon dumadaan ang military supplies ng Red Army. Sa unang pagkakataon, ng Red Army na ang dumidepensa sa kanilang posisyon. Sa unang linggo ng January ng 1940 ay patuloy na inaambush ng mga Finns ang Red Army sa kanilang posisyon hanggang sa tagumpay itong naitulak ng mga Finns 60 kilometers palayo sa kanilang border. Nag-request naman kaagad ang Red Army ng reinforcement sa kanilang headquarters, pero dahil sa tindi ng lamig sa lugar ay hindi kaagad nakarating ang reinforcement ng Soviets. Habang sa village ng Aglayabe na ay naganap ang pinakagrabing bakbakan sa lugar, ilang araw na naglabanan ang dalawang pwersa sa village hanggang sa maitulak ng mga Finns ang Red Army at na-corner nila ito sa area. Kahit na dumating ang Soviet Air Force ay hindi pa rin nagbago ang sitwasyon ng Red Army sa lugar hanggang sa umatras na ang pwersa ng Red Army papunta sa Arioke River. Ang labanan sa Aglayabe ay ang pinakaunang labanan na ipinanalo ni Mannerheims at ng mga Finns sa Winter War. Mahigit sa 6,500 na sundalo ng Red Army ang namatay, habang 800 naman ang namatay sa side ng Finland. Sa buwan ng February 1940 ay malayo na ang narating ng Red Army sa interior ng Finland. Kahit ganun pa man ay patuloy pa rin sa pagkikipaglaban ng mga Finns sa pamamagitan ng pang-aambush nila sa kalaban sa mga kagubatan at ng mga sniper attacks hanggang sa makorner ng mga Finns ang Soviet sa Lake Navy noong February 28. Sinubukan naman ng Red Army na tumakas sa lugar gamit ng kanilang mga tangke, pero sinalubong sila ng machine gun fire ng mga Finns na nagresulta sa pagkamatay ng 9,000 Soviet soldiers, habang nakatakas naman sa kanila ang 1,200 na sundalo ng Red Army at umatras palayo sa lugar. Sa unang araw sa buwan ng March, nagpadala ng reinforcement ng Red Army ang kanilang ski division para tapatan ng ski division ng mga Finns, at patuloy pa rin ang bakbakan ng magkabilang pwersa sa iba't ibang bahagi ng Finland. Kahit na marami ang casualty sa magkabilang side, wala silang planong sumuko sa labanan.
Pero sa lahat ng apat na fronts na pinaglalabanan ng magkabilang puwersa ay palaging natatalo ng mga Finns ng Red Army. Nakakabawi naman ito sa mga Finns pero palagi namang marami ang patay sa kanilang mga sundalo. Masyado kasing in-underestimate ng Soviet Union ang puwersa ng Finland. Wala silang kaalam-alam na napakatapang pala nito sa bakbakan at gagawin ang lahat para depensahan ang kanilang bansa. Pero dahil sa pag-reorganize ng Soviet sa kanilang puwersa noong March 5, 15 kilometers na ang na-advance ng Red Army mula sa Manheim Line at sa parehong araw ay naghahanda na umatake ang napakaraming puwersa ng Soviet sa Western Gulf Bumipuri. At alam ng mga Finns na sa pagkakataong ito ay tuluyan na silang matatalo ng kanilang mga kalaban dahil paubos na ang kanilang mga bala at kukonti na lang ang kanilang mga sundalo. Kaya sa sumunod na araw, March 6, nag-propose ng armistice ang Finland sa Soviet Union na tinanggihan naman kaagad ng USSR. Noong March 12, 1940, naghahanda ng mag-launch ng full attack ang Red Army pero bigla itong nahinto nang inanunsyo ang pagsuko ng Finland sa digmaan. Nang pirmahan ng presidente nito ang Peace Treaty ng Moscow at tinanggap ang lahat ng terms ni Stalin, kung saan sa sumunod na araw ay pinatupad kaagad ang ceasefire noong March 13, 1940. Umatras naman kaagad ang Finnish Army papunta sa kanilang bagong border na ginuhit ng Soviet Union. Malaking parte ng Finland ang inanex ng Soviet Union matapos ang digmaan. Kahit pa man nanatalo ang Finland sa Winter War, ay nagawa naman nilang pigilan ang pag-advance ng higanteng Red Army sa mahabang panahon. Kahit pa man na mas kukonti lang ang kanilang military resources at sundalo, ay naipakita naman nila sa mundo na hindi sila basta-basta matatalo sa digmaan. Umabot sa 60,000 ang casualties ng Finland sa digmaan habang 150,000 naman ang namatay sa Soviet Army, 200,000 ang sugatan, 400 aircraft ang nawasak at 3,000 na tangke ang nawasak sa Red Army matapos ang digmaan, kung saan nagbigay ito ng idea kay Hitler na madali lang pala niyang matatalo ang Red Army, kaya 15 buwan na magalipas inatake ng Germany ang USSR kasama nilang Finnish Army para maghigante sa Soviet Union, ang Operation Barbarossa. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.